Ti pagkasalitaan ni Micah nga napuluan, ti Ama. Dear Manong Nemi. Masaksakit ni tatang Manong Nemi kadag problema launay ni nanang iti pagbiyagan mi. Nahanap ko mamat Manong Nemi, no adda kwartami nga pang pay-ospital mi kini tatang tapno maagasan kat maimbagan. Tapno di kasta kat makapagtrabaho. Nakurapay kami laeng Manong Nemi, karpintero ni tatang, idinto ta apply na housewife ni nanang, manglo iti laba ken conforme ti mabalin na nga mapan na pagtagkadan tapno agtrabaho ket matandanan. Talo kamot kedi nga kakabsat Manong Nemi ket siak tinaw na high school graduate laeng conforme met ti mabalin ko nga serkan nga trabaho. Pasara inak bakiya anak ag serbidura iti karinderya, unusan ket ag sales lady iti tiyandaan, unusan ket ag baling nga waitress iti restaurant. Ngayon mano lang ti sweldo. Sa mesa marigatan akmet ta stay out. Di plete-plete nga agawid Manong Nemi. At ayumot nga ro dito sentro iti ilimi iti ayan mi nga away, nasilsil nga away. Kaya kasi Manong Nemi ni nana nga mga remedyo tapno laeng mangan kami iti mamitlo iti may sangal daw. Ada pwede kiti kundaway Manong Nemi nga asin lat adda wanusoy unusan ket conforme dita mabalin nga natnen ni nanang awan pakit igatang peti bugoong Manong Nemi. Irin to takasapulan nga agagas ni tatang tapno kasta ket saan nga kumaro ti sakit. Laging ka Manong Nemi nga adda yung pagkakanyak ti boyfriend ko. Pagtawa na kidin iti 18 Manong Nemi kadadaan akong ti boyfriend. No mapangisan ko kumapay kayat ti magki-boyfriend manong tamang kidin no. Hami mapupuutan iti boyfriend ko kita agka adda ka maadahan kami ti problema unag sikug. So nga ko pa nga naipaay kini Noel ti amin kumanong. Tulungan ka, Micah. Kunan Noel kanyak. Itinaminsan, Manong Nemi, nga yumay na dito'y balay, nga naka-tricycle, tagpaspasada yung tricycle. Ano ti, may tulong mo kanyak. Nga sombra ti, sigurado nga trabaho. Tapos kumanya, sumrik ka kas katulong. Manong sweldo ti katulong ti kunam. May mayat ang kaserbidura, wano sales lady. Nanginaitan ti sweldo ti katulong, nanaroon na no, nasya at na ay pagsarkam. Inutingarot pang rekomendaram kanyak. Ada, agdin dinamag nga nangato ka no, tipas pasuldo da. Iso na lang, awan ti agpawot nga katulong da. Kasi api ko na, api ang anitrason no, api ang paot, tsak man mo. Kaya iso no, asumrek ka at numaamam no anitrason no, api ang awan ti agpaot. Pamangan mo, no, nauyong da. Ijak matam mo, isungod ka padasim di sumrek, tapos numaamam no apay, baka sikat agpaot, kahit no sikat agpaot, sikat di makaanos, di baka binulan nga di increase mo. Ano trabaho sa dyan? Katulong nga ito, aramid ti balay, agdalos, agluto, aglaba. Nakamum ka neta, Noel. Ada na yung kanyak. Patang nga tricycle driver. Mangsapol ka man na Noel, no, damo nga sumbre ka katulong mo na da. Dito yung address, oh. Kaya may tulod ka. Kaya mabaling ka nga numabang ka magkitsanda, tawagan na lang, ta siyak ti arkilam nga tricycle nga mapantsandaan. O ano ba ko na? Pakatakpengan ka dananan kintatang, ha? O sige, itawag mo itong karot, no, kahit mo sumbre ka nito bigat, tawag mo kanya, tumay kalaan. Sige, Noel, nagyaman na. Kis nga ro doon Wala na. Nabayagan nga saan ko naraman ng itilips mo. Sige man lahingin. Tapos nagawid ka. Ito mo pumanaw ka. Daging kitulir pasada.
Wow. Ada ko mapasamak ka data. Luko ka, dahil tadyak kayat. Kahit ko nga makaiga magiti kwarta nga mabaling ko nga pagpatuktor kini tatang. Amon, no maimbaga ni tatang kan makasubli ang trabaho. Anaw na nga marigatan ni nanang. Mas asyanak kini tatang eh. Kan mas asyanak kini nanang. Lakit mo na. Isa po lang mati pagpagasin tatang mo. Tapos nilikas takit maimbagan. Napatig unay ti ama, napatig pati ina. Apal ko naman napatig ti ama. Kaya na ta may sakton nga ama, nag-asawat. Nagpakatak nga rot karatatang kaninanang manumnemi ket immanugot da. Barbaring anak no makabalikan to. Iti pang pa-hospital ta kinitatang mo. Waring ananang no na siya at dalakid di bumalik ka. Ori bumalik ka iti 5 nga bulan nga sweldom. Oh, nagadungot tayo. Nakatuwan tapos sigurado nga maimbaga ni tatang mo. Ay, masasya na kung wala kini tatang mo. No, kasi nga sumrot sakit na po. Alam namin ko na ti doktor na nang kasapulan iti panaka ited kang kuha ng ti usto nga agas. Panaka ikumpahin na. Tapos no makita ka nalaing. No, dito yung nalatakad data tumtumarin na nga pangpasardeng ti panagsakit data marik na nakasakit. Hang isot mang paimbag kang kuhanan dikit mang kontrola ang di sakit. Mawatan kayo, mawatak ti kayo tiyong sa unanan. Wala pang pangasiman anak ko. Saan ka dabaybayan ti amayo? Ano maimbagan ton sa anak to maligatan nita makapagtrabaho to manen. Napana kita yan ni tatang manong. Saan? Anak, kada ka pa lang. No, danton kwartak tatang. Itawag ko to ta, ikumpain na kan di ospital. Ikarik kada kayo tatang, sa kayo baybayan. Agamanak anak. Agamanak. Agananos kayo tang. Alawan, kanagananos ka matanak. Agananad ka, pindasan ti trabaho, minti pagpaayam, tap numay ayod akin ka. Agananad kami. Wentang, inakaroden. Sige anak, saan na ka kumabaybayan na po Diyos? Kastamat ka na kayo tatang. Dimteng nga rod manong nemi ni Noel ket intulod na kiti baysa nga palakkelin nga balay madlaw munot nga balay ti may sabak na. Ada gate na, tapay karahardin na, talaga na pinas balay, na pinas pintana. Anong nemi may nga balasang apadak iti nang ilukat ti kay. Juan tinagan ko. Kakaiso na nga anak da papaki ni mama. Talo kam lang yung Serbiang. Ay, tila pagkarigatam nito ay agdalos, mga sikaso ti hardin, basit kami mat nga agmureng, agluto. Kaya mamano nga adda ni papa. Dakam lang adda kini mamano ko. Sakam la, saklaawan no mapanak agbasa. Kaya ni mamamat, sa laawan no, adda pa siya rin nakadagiti kagayam na. Nagan mo? Maika, ma'am? Juan ako ng latang kanyak. Nagkasatartan sa. This is otsok edi last month. Kita kasatartan. Magitak manong namigat na siya at ni Juan. Naasudag na dagos tirik na. Hindi mamamukmat manong nami ni Ma'am Alma. Ay, sapay kumata si kanti agpaut nga katulong mi iha. Ngat nagam mo, Maika. Ma'am, Maika. Naruang ka siguro mat ititrabaho tiyo nagtibalay. Gabot insoro nak nga nasapa ni nanang ko, ma'am. Talo ka mga kakabsat. Sakti na una, nagpatinggak lang ti high school, nakurapay kam lang. Karpintero ni tatang ko sa masakit itagdama. Nanang ko ti kakaasing nga padak nga manggad, tapno. Nagbiag kami, kan at may gatang iti agas di tatang. Nga mabalin na ako, makit may ospital. Kasta. Alalalaw may kanta siya kung ti magisuro ken ka. No sa dinot pagyan ti silad mo, kano anya di kiti araminem.
Gabot ta kami pa'y nakadalos, tao mo tinagdalos, agdalos ka, sa kanto mabali mo matirapin taglabat, adawasing masin may, suro ka nga mga ramat, no di mo pa'y ammo, ken sa mo to isaganan ti pangal daw tayo, ha? Amay ka. Ningarod sir, ma'am. Dumteng to na dyan, to kayat na ti dumteng. Masari makalawas nga awan. Busy siguro, ma'am, kanagiti negosyo na. Na may isang nga businessman ti asawa. So nga, makalawas nga awan kasi ay tumaban na sursurin ti nga digiti negosyo. Inaramin ko ti umno manong name kat magustuhan dati serbisyo. Sinaludsod ko manong name kini Juan. Juan? Mabalitag saludsod? Saluds ka lata. Dadagiti kahit mo kumamuan. Abi nga, awan tagpaot nga katulong yun. Datadya ka mga sungmatan, tadyak mo't makasaudo, makasarita no kan, dagiti katulong nga pumanaw. Di ka di makaalan ako ati cellphone number da? Iba di nga cellphone number, no, dawatan mo nga cellphone number, kaslakin ka, dawatan ita da cellphone number mo. No, kasta nga tawagan mo idan, ano tandad? Baka irantadang i-block na kami, unon. Nadangarot misteryo, mas pasamak, no, kasta. Amo na ibang panunutan deta. Basta tinasken, may ka, aramidam ti obligasyon mo, kas katulong, kahit kinapudno na magustuhan mi kini mama, ti trabaho. Makalawas kun manong nemi, idi tadagbus busina. Nabanggoin lokat ti gate, idi maamuak, nga iso ti asawa ni ma'am. Sige, di baro ka katulong? Uwan, sir. Inukat mo din daw. Siyak ni sir mga tiyago. Ay, mabiglang harod, sir. Lukat ko ti gate, simrek ti kotsena, manunemi, sa kumitla indrekep. Diri makita, nga dimsagan ti kotsena, manunemi, nataraki nga lakay. Langana talaga ti doon, businessman. Pinayapayan na. Napanakot nga dagos. Sir? Eranagan mo? Micah, sir. Kasano ba'y? Kasano kapaot mo? Makalawasan, sir. Di ka kapampano ko, idi sumurek ka. One, sir. Sir, baka kahit yung bit-bitik na kita dumakargayo. Ito, bit-bitik. Micah. Micah. May kalalagyan ka. No, mayat ti serbisyo. Sabi ko mataman ano sandak sir, kit nang muna kit ada problema. Ada problema. Masaksakit ni tatang ko, sir. Kit may ospital ko ma. Kit maipakat kang kuwanan ti gusto nga agas. Maimbagan. Ang maumat kwartami. Kaya, ikan ka, tumasabi mo, kwarta. Kahit ko kumangord ag-advance, mabain na ka mga ibagaray ta ni ma'am. Kahit na ibagam kanya akong di siyaklatan. Manot masapol mo. Ako naman ni nanang no, i-advance ko, advance ko iti 5 bulan na sugaltok di. Easy man. Manong sweldo mo ti makabulan. Timbaga ni ma'am manong name. Times 5. Edad kunto ka. Ito na kano, sir. Tapno may tawag kun sa Dibalay. Babalindang nga i-confine in turbigan. Ito rabi nga edad ko ka. Sir? Apay nga, nakiktot ka nung ibagak tirabi eh. Madinset nung irorti kwarta tirabi sir. Padsyem, may isa ka businessman. Ura niya nga oras. Iso. Sige sir. Basta lagi di sa mong ilarak di kwarto. Ito na nabi. Sir? Alalala, sumurita. Alalala, pagkati mo dito, taro sumurita dito. Diyos ko. Alam ko na kitinakim ko mano.
dahito sa amin ti rason no apay nga awan ti agpaot nga katulong. Mahilig dahito nga lakay kada kini babae. Nako, nako. Nagbalin nga problema dayta manunimi aging galim na kanti init. Ket nakapangandan manunimi ket siyakla ingan sampay nangan mangmanganak ko. Pampanunutek. Diyos ko. Pero magkadi nga manukutak. Ikanak ti kwarta ni Sir Tiago. Gunudan naman ti kinababae. Kasta kahit ng sawan eh. Tiyak ko na itrang-trang katisilad ko. Tao may ito kanong tap na maitad na ti kwarta masapol ko. Hindi daramidak. Problema na ito eh. Dahil ko manong name it number ni Nanang. Nanang, anak ko. Ala talagang kastawan itis. Panagsakit manin dati anayin ni tatang mo. Kadi, awen, numabalin na kumangkit. Maitaray ti ospital, tamang no saan nga may ospital, kat sigurado nga mapukaw tayo ti amayo. Nanang kasi tiramidan nyo, mangayap kayo ti ambulansya. Karuba yun sa karuba tayo man may sa kagawad, patulong kay kadakwada na, ta sud amuda may pagkadakit ko sa ano, ang lalawan anak ko, pati si Kagner, nervyos ka na anak ko. Hanggang mga minti mo tawag tapos sa mga namuan, baka maapektaran trabaho mo nita. Na nang nitatang di pang panunutek eh. Gusto ang tinawagan kay ta, amuak no kanyat kasasaad na, kas tamad gayam. Ala, sige karutan ta, itaray mo nga anak ko, kasanot kwarta. Sakto di makamo. Basta may hospital ni tatang, umaik to di hospital. Sakto di makamo, kada ito magastos na. Kinunak manong nimi. Di kahit ng sawan. Umanugot ako ni Tikayat ni Sir Tiago. Sorry, Noel. Naku, tinakim ko. Ito boyfriend ko nga nabayagan na kitkidawan na tikin ng babae. Saan nga sikat ti makauna, Noel? Nga maramidig na ito'y para kini tatang. Diyak kayat nga matay ni tatang ko. Saan ko nga rot ngayon trang-trang kamarong name iti silid ko. Nairide pakmanong. Kalpasan ng inak nagkararag na sabi ko tama ispal ni tatang. Kan sabi ko tasan nga agbalay ki ni Sir Tiago ti panggap. Nukas pagarigan, tada ito man kinababaik manong name ti kurso natin. Nakariingak manong name. Idita, ada, bisbisito manong name. Kada kiti bibig ko. Sir? Nakapimpinas ka, Micah? Virgin ka ka di pa laing. Sir, bimangunak ba ng naming imatras ka nagsanggir iti bedboard? Sir, noan yaman di pang panggipin, please. Saan mo ko mga arak-arakan di masakbayan? Ano ang masakbayan di pagbagan? Madadahal ka dito masakbayan no matagikuha ka man ita. Baka dadang pimintas di masakbayan. Dadit ko kami nakasapulan. Pagustuhan na klakit eh. Dito ka dito ka po na sir no haping hawan pahod nga katulong yo. Di na kaya't nga dumapasamak. Iso nga agtalo dapat nga dagos. Ika nakapimpinas ti Jayak. Pag nakarti kayat mo, no at the boyfriend mo, isagot mo ti kinabirhen mo ti boyfriend mo. Ngayon awam mo ti maitad na keng ka nga, panang tulong ko keng ka, panang tulong ti pamilya. Agpraktikal ka iha, agpraktikal ka. Usaram ti panumot mo. At the boyfriend mo, at dancer, kid-kidawan naman tin itad mo keng kuhan at kinabirhen mo. Kasta nga age nga, 18 kat adon di ka di saan nga virgin.
Dada pa lang ti high school sandan nga virginhan. Di maon sa servina na gidya ta inted da ti bagida ti awan ka iskan. Masakit ni tatang mo. Di mo kung orod kun dawain di pa nagkasapulak siya. Sige. Edad ko kang kati kasapulan. Nga ore awan mapasamak. No talaga nasapa kaya. Kaya mo kas pagarigan takayat mo to. Di mo ka di kayat. Ti agtawid kinabaknan ko. Nila kayo doon sa konser. Adun di kiti putot ko. Kada kiti babae ti biyak ko. Saala nga may sa ti anak ko. Saala nga ni Juan. Saala nga may sa ti mga awag kanyak iti ama. Uno papa. Kaya tiyo nga sa konser. Adun babae ti biyak yun. Isuda no ka ti sarsarong karak. Nga irapin. Nga mang sarsarong karak kadagiti negosyo. Di mo ka di kayat, nga anakang ka, tapno, adamat anak, nga maibilang nga tawid. Oh, yun no, hanggang maanakan, matkarabay mo ang tawid, tas hanggang nga legal nga asawa. O sarem ta panunot mo iha. Napintas ni Jaya. Nga di kita katulungan dadto makit handa kayat. Diyan mo na apay. Di na katangayat, di na katangayat at nilakay kas kanya. Nabanglo ako nadalusa. Kaya nalaingat. Ala, sige. Sir, kinabudno na timawag sa Jabalay. Kinimbaga kadakwada ng hospital da ni tatang gabuta. Kimaro, simuro, sakit na. O, mahinam. Ada iti emergency ti amam. Di mo ka di kayat, nga matulungan isuna. Nga bawain kang ka, kat makabayad ka ti kengkwana. Nga kasama. Kengkwana ng amam. Sir, numamon nga ni ma'am dahito kat sa mo'y pagbagaan. Na naroon na kinitsuan. Amuda ka din nga ito babae ti biyagyo. Amuda. Didaan mo nga at ano ka mapasamak ka rata. No, umanugot ka. Awit konti kwarta. Ada ka rito yung sobre. Awatan mo. Ntaray na ito hospital ti amam sa gadi. Agpakada kang doon itong bigatap no mausar mo data kwarta. Awatan mo. Inawat ko mano. Bayar to reto yung iti kada sweldo sa maksayan. Samong ibagbaga ka ni mamo. Awatam tumatlag ni mamo ti kompleto nga sweldo. Saan kong ipautang kay kareta. Itulong ko para ti amam. Nagyamanak, sir. Sige. Rumara ka rin. Tsaka mo manong nemi no apay nga nasikin nga surutik. Gusto naman tinakay rumama kaslama may sa nga lalaki nga may nakpinasyar gat no agawi din itulod ko iso naging gana tiri daw. Bimango anak ay dim sa agak man iti katre manong nemi nga simurot keng kuhana. Hindi agsar din sinango na. Sir, abi ka simurot ka kanya. Tapno, umay kong tumadla ilak na tiri daw. Kalpasan na makarwar ka. Mabaling ka di nga rakupan ka. Sir, inarakop na manong. Nagbanglo nga lakay. Arakupan na ninuwal nga agat asok. Awang banglo na. Sir, ibatanda kong sir. Kahit mo kadingan di mapasamang ka na ta. Kahit mo kadin di kondisyon ko. Nga anakang katap na dantong tawid.
No, agsikugag dito sir, di mamon danton nga. Suntumat ka na, ti panagtalo mo. Nasuportaran kan tumat. Saan ka nga baybayan? May bilang kan kadagiti, babae ti biyak ko, nga anak ka. Sir, napalakpan ti kitipik mo. Mm, mm, mm. Manong naming jak na pupuutan nga binabalbalsek deta nga agkek ni Sir Chang. Kasi yung bilang kulatan manong naming nga kataeb ko. Nga kadagiti nga gundawe kat dalipatak iti ayat no ayat man tinariknak kini Noel. Nga kaslasaan nga ayat. Doon di katap nula yung maadanak iti boyfriend. Kantap numa siya anak la iti gabot na napaot ng agar-aran. Ngem natariknak manong nami amak inagek amak inarakop kini Sir Tiago kasladan na ibudi nga ayat. Ayat ti may nga babae ti lalaki. Kamariknak met manong nami nga ada ayat panaggusto ti lakay kanyak manong. Taan nga urod kan magustuhan na kataubingak pa'y sa nabangluak mo nga imas kanumat na kinibibig ko. Ket na ited ko itilakay manong nami nga nakalalaing kaslasaan nga lakay manong nami dagiti romansana na ipaay ko ti amin-amin ko kenpuan. Kaya mo, nuapi ka nagsangit ak. Don't cry. Hawan turumpe ka kasangit mo. Saan ka? Nagbabawi ti desisyon mo. Sikat nagpahod. Nakatulong. Malaksid no, sigog ka nga sigod. Maanak ang tumanid sa bali katulong. Don't cry. Nasaktan ka? Kaya nga deta. Ngam no iulit ha. Baka no, sapsapulam to, tiragsak na ipaay ko kayo ka. Naulit manong nami kalbasan na rimuaren ni Sir Tiago. Intuloy ko tinagsangit manong. Diyos ko, amok at kalabasol tinaramid, tinapasamak. Pakawanan da ko man, Diyos ko. Pakawanan da ko man. Nuapekit din ngamin manong naming intulok ko. Nang ted lang arunan ti kwarta, nga dinakpilitan, nga ited ko ti bagikeng kuwana. Ngayon kaste ko na akong manong, saan nga narigat nga ayaten ti lakay? Lakay manong naming nga may nga ama. Kabigatan na manong naming nga sapa kabimangon nga nangasikaso kadagitrumbeng nga sikaswek kalpasan na nagpakadaak kini ma'am. Inak ko man ti hospital ma'am. Ada kami ni tatag sa jay. Agawit ak tumit lang before lunch tapno mag-agluto. Alawan, na mo pakadanagan no, kas pagarikan ta kasapulan na kati ma'am. Sige ma'am, thank you. Ma'am, Joan, agad na nga rin. Mabanak mo nagbasan. Sige na. Tayo dagas ka nito hospital. Kabayatan manong nami nga nagtartaray ti lukan iti panag-drive manong nami ni Joan. Numan ang talyawan na. Kumitak na. Among ka din nga di kita dumakatulong kat handa abutan ti makabulan. Sikakit ni. Malmalpasan ti may kaduang lawas mo. Awan ti panggap mo nga, agtalaw? Awan ma'am, api ko magtalawak. Masungbatam nga roden, no? Anit yung sungbat yung saludsud mo. No apeng awan tagpaot ka katulong mi. Api ko magsak di makasungbat, ma'am. Baka amo ti sungbat na. Andiyan ka mo, ma'am. Nasiat kayo, met.
Kahit di ba pa, nasihat ka di ka? Nasa isaya at ganda kayo kini mamang mo. Oh? Mm. Nasihat di ba pag mo? Hindi hospital manunemi kinasarita ka mismo ti doktor. Siya ti noon ang anak, ti pasyente, itatang ko doktor. Ano anya ti kiti kasapulan? Iti pa nagkadaanan dito sa hospital. Siya ti kasarita yun. Lagi ito tinaskin nga magatang nga agas ang maipangat kang kuwana. Ada ka di magatang dito sa hospital, doktor? Kawan. Katangam na gito'y di parmasya. Ada rin kumandar ko pagkatangam. Kasunod, ngina na di gito'y doktor. Nangina. Ada ito tiga po na nuwapeng manong name imbaga doktor numanot karkulo na nga mausar wanong mabayadan, mausar a kwarta tapno sigurado nga maipakat dagiti agas nga para kinitata. Ada kadigasta nga gatad nga daken kaiha. Babalimulatan nga ite agparang tumat dagiti resibo. Tapno sanin nga si kapay ti mabauning mapanagumatan. Agdalag ka kumakanyak. Dana siya ka doktor. No siya ti gumatang, makatawarak pa eh. Malakaag kayo. Dito akit may balakad ko lang na kayo. Kain ka. No kaya. Doktor, mangtetak lang nga rutin kasi nga gatan. Imbagan. Sige. Kano dan tukurang na ibakak tukin ka. Mawingwit nga magisalita tayo to kada kiti panakambag iti hospital tapno may laklakan to kiti bill na no sakbay nga rumuan. Na maimbagan ka dimit lang ti amak doktor. Maimbagan. Agas lang ti masapul na. Saan lang maimbagan ngamin kasang maipakat ti agas na nasken nga para kayong kuhanan. Kaduan na nga ron, kas kada kayo nga nakurapay, matay, kapot sakit, kapot ati yung kabaylan, ti presyo na kiti agas, can charge na kiti mga agas. Sige, doktor. Italag ko kada kayo ti amin. Nang naroon ang italag ko, kinihapot Diyos. Sakbay manong naming nagsubliak, iti pagtrabaho napana ka mismo ng naming ti ayan, ti kwarto ni tatang. Bambantayan ni nanang. Tang, nagasalita ko si doktor. Hinted ko amin na nakasapulan na para pa na kay gatang di maipakat kada kayong agas. Hagkaman aganak. Ngam nang alam ti kwartam. Bimali ang tatang. Nasihat di kiti amo. Nanguro na tilakay. Ta iso nga rin tagsapsapol. Iso tanang ti binalek nga kasapulan nyo. Anak, pasensyakan. Abi ko mga dumahot ka ti pasensya. Karbangan mi ka nanang ti amin. Naro na kanyak kas inaunang anak yo. Nga mangiremedyo. Tapnog paut pa ti biyagyo. Masapul nga paut pa ti biyagyo tatang. Tapnog di kas takit saan nga manigatan ni nanang nga agsapul ti pagbiag tayo. Baga, tanaka-astre ka, kiti napintas ka trabaho, naman pa'y may sakla katulong, ken nasihat, nagiti amo. Tanong saan da ko mang nasihat? Saan da ko mang intalag kanyak, ti kasi katakil na agatan. So tatang ha, paimbag kayo. Agam anak, may ka anak. Nasihat ka unay nga anak. Gaputan nasihat kay mat nga ama, tatang. Naimbagan ni tatang manunemi
Kahit siyempre, rimwaran iti ospital. Nanayunan tinted, ni Sir Tiago, manong nemi, aksapurin ni tatang. Kaya magtagtagpay. Iti, tad mo kininanang mo, ngigastos ka na ito do. Adamo na nga, pasori gagagay lang ang negosyo. No, matulungan na ba't ni tatang mo? Sir, thank you. Thank you, Medkan ka. Nadak dito eh. Umay ka ta kwarto. Saan ka din nagkakasilid ka ni ma'am? Naman. Saan nga makadlaw agad pagusto akong matisuna. Kat nuawang kayo dito balay. Anda ka rin dito mga babae di biyag ko. Kapay nuawanak, ti makalawas, duwalawas, may iliw ka. Nagbalin kayo matanga na patag kanyak, sir. Thank you. Akas tamot ti panangin patag kanyak, nagdidado mga babae. Awa mo ti pilpilitag ka. Nusam mo kumakinayat idi. Huwag ko matinapasamak. Naitad ko matlatama ti kasapulam. Uwe nga rod, nimapay nga, ang kinayat nagdado makatulong. Di da nga rod, inusar di panulot da. Ken siguro sa anakas kang kasapulan ka, na iranranahan. No saan nga gapo kinitatang mo, sa mo po nga tako mamot nga naitid kinabirhen mo kanya, di ba? So nga nasiyat ka anak. Nasiyat kang anak, gabuta sa mo nga binaybayan ni tatang mo. Laging gamaw na naimi nga madlaw kong ulawak. Ne, nabaygaya man nga sa anak ka nag-usar tinagkin. Ala, Diyos ko. Anong naimi? Kasano na maamon da, ma'am? Alma kini, Joan dito. Manong naimi, iti may sa bigat. Ang komisarang tiropahon ka na, ma'am kini Joan. Pasamag kang ka, Maika. Awan, ma'am. Isla, madmadibagbagin. Aglarutot ka. Masakit ka. Aginanagan mo, masakit ka. Hindi agring ti cellphone naman. Mabiglang ha. Hello? Sit. Hala? Ni Tiago? Ada ito ospital? Sige. Manong Nemi? Ni Sir Tiago ito ospital? Hala? Abi nga masakanak. Abi nga sila adadang siyak di mandaragan. Ngam ni Ma'am Alma. Ma'am, anat ka sa sad ni Sir? Bigla ka nung nga naidong partikot sena. Ano? Na-disgrasya. When? So nga taray dito sa ospital. Manong Nemi, kinuyog ko ti bakit. Gabot na kinid daw na nagkuyog kami nga mapan dito sa ospital. Mayat man tap namangig kuno niya ti kasasaad ni Sir Tiago ko na. Pinamakadanon kami ti ospital, Manong Nemi, pinsaragdan iti may isang private room. Adakbal na tati likodan ni Ma'am Alma. Tiago, kumusta? Ano napasamag ka? Apa ganitong para mo tikot saan? Saan ko ngayon pagtindong para no dikit? Impaigid ko laing ngayon saan ko nga naipreno. Gawan tita dahil di kotse. Diyak mawatan no api nga, bigla natin nga nagsipag nga ti panagkita. Nakarignak, nakaskas daw nga, kinasakit ti ulo. Naman pa'y masansan nga mapaspasamak ti kasto nga dahil ti kagarabihan. Ano ito ko lang? Masansan nga mapasamak, mariknam ti sakit ti ulo. Huwag, ngam dahil ti kagarabihan.
Di mo ka di pa nakasalit ito doktor na nangasikaso kanya. Saan pa yata kasangsangpit ko? Di mapamuman sa punan ti doktor. Sige, honey. Mabigla nga rita kumuha dito sa pulit ti doktor nga nangasikaso ka. Ay, may ka, ma'am. Bahala ka pala kinisir mo. Hindi makapanawan ti bakit manong. Hinig ka magtidakulap ni Sir Ray. Sir? Apay, may sakamat ka matanagan kapag kasasad ko. Nadakait kong ipadamag ka ka. Masikugag, sir. No kasta, adan, may kasyam, naputot ko. May kasyam? Kahit mo sawad, sir. Siya ti may kasyam, kada kini babae ti biyak mo. Agraman ka ni ma'am. Sa gagaysa kay amin dana. Uwapik sanay ka. No mamonda ma'am, kinitsuan da ito'y pagtalawad na klakin di. Yung pagtalawad na ka, ibalayan ka. Ta suportaran ka. Hangim, nakis na ito agparparik na kanya. Apay, sir. Daitan ni ma'am mo. Honey? Ana tinamon. Apil sa mga ibagbaga. Kasi yung marikrik na mo. Imba kasi doktor. Stage 4 ka. Cancer. Hala? Saan ka mabalik? Hado ti kwartak. Masapul nga maagasan dati nga sakit ko. Uray mapukaw amin nga kwartak mas nagbiagak pa eh. Ray, siya, Tiago. Dito ti kunada nga uray kasanot ka do ti kwartak. Sa mo nga igawid, nuan yaman ti pagtungpalam. Tiyakpay kayat ti matay. Ayabam ti doktor, tasyak ti makisarita keng kuan. Kinasarita nga ron ni Sir Ray manong name ti doktor. No kumanasapsapa, mabalingad na pala tsansana. Sir Tiago. Pero hindi pa nagkita ka talaga dadanin. Once nga makarik na kayo manin tinesang sangin na sakit, baka no. Haan nga mabalin, ito ti kwartak. Ito ti kwartak. Ang ti kwarta ti makaagas. Milagro. Isulangin. Ti urayan tayo. Kaya no adanas kayo nga ramidam nga nasisita, Sir Ray, aramidamitan. Sige. Honey, ayabam ni attorney. Ken kontakem di kito nga number di kiti. Babae di biyak ko. Amok amom. Nga malaksid kang kakita duda. Amin ida, kadadasag sa anak ko. Agrama meteng kini Maika. Siya tinakigtot manong. Nga si Marno nga nakigtot ni Ma'am Alma. Kaya't mo sawad. Iramang papay ni Maika. Masigug ka no. Kaya't siya di ama. Isumit lagayam nga. Ma'am, sorry. I'm sorry, ma'am. Dedirabi nga pa nang itarahin da kini tatang ko di ospital. Insalakan ko ti amak. Babayan ti panangaramat ko di pag nga kalika ako ni sir. Nga saan nga kinayat di kiti muno na nga katulong. Pakawanan dak, ma'am. Mawatan kaya. Ay ba mo na to ni? Sa mo kontakin na nakita ko king ka number
bagam kadakuha nga umay dati ti ospital. Tugot na di kitubig. Manong nemi nam amok dagiti padak nga babae iti biyag ni Sir Tiago. Agramam metten manong nemi iti pito nga anak. Nga ti anak ko ket isut maika siyam inauna ni Joan. Nga damit ni Joan manong nemi ket naamuan nan ti amin. Nga gastawon iti sangsangit na nangarakop iti ama na gabutan namon na nga dandanin. Ipulang ni Sir Tiago manong nemi ti bulod na nga biyag. Nga ore kasunod kinamagnan na manong nemi ket saan nan nga magawidan pay. No anyaman tinituding intuding ti Diyos. Yamamok manong nemi. Anaragsak ni Tiago. Nagnagsak ko mamanin no maora na payong erwar ko ti may kapsiyam nga anak na. Manong nemi nagsalita da iti abogado ket ni eramanen dati anak ko nga sang ko pangimpas ngay. Nga no babae ket angel tinagan na. Nga no lalaki ket angelo. Na eramanen manong. Amay sa kadagiti agtawid iti kinabaknang ni Sir Ray. Manong naming tultuloy ko tinagserbi kadakwada uri dakkelan ti tiyan ko agpiton nga bulan manong naming ti tiyan ko idi tatalaga nga agpakadan tilakay. Kabutan tinanan kabailan tininot ininot apa nagkutong na manong naming kapo iti sakit na. Nakaado kami manong naming nga nagsangit. Mano kami manong naming. Sana pulo kami. Agramang meten kani Ma'am Alma. Kuno siyam kami. Siyam kami nga babae ket siyam met dikiti anak pakiramanan kini Joan. Ado kami nga nagladingit manong nimi. Ngem kalpasan, siyempre itingkam panangiwaksi dayta nga ladingit. Nagsakti si Maruno manong nimi. Nagsipod, ta. Tinted manong nimi ni Sir Tiago idi kaninanang nga nagpuunan. Timuras. Ta nagtiyong dan kinitatang itis negosyo naman. Ket ti anak ko manong nemi di pasngay ko adan nakadeposito pa nakabingay ko iti bangko nga aramatek para iti panang ngipasngay ko kaning panang patakkel ko iti anak ko ni Angel manong tababae. Gabuta ada kasagan lata kwarta ti anak ko iti bangko nga may deposito no kasta nga share na iti negosyo manong nemi da iti Sir Tiago nga operaran itan ni Ma'am Alma graman kini Joan nga anak. Intuloy ko tinagbasan manong nemi. Kahit nagbasa mat dikiti kakabsat ko ta bawen iti da nga tulong man. Arig na hampay nga napasngay ni Angel nga may san nga agtawid iti kinabakna. Ni Angel manong nemi ti anak ko iti puon ken kapunan no apay adimuras ti biag mi. Ta kami nga kakabsat kasta maten kadatatang kininanan. At dadi kiti gundawi kaduak ti anak ko nga mapanmang sarungkar ti tanem dedi Tiago. Ibagaken ko na nga isut amana anatayen ti amana. Ni Noel manong nemi idinaamuan nan ti amin saan na ko nakinaya. Mangururay ita, iti lalaki, nga naikari para kanya, ang mga wat tigasat ko. Adu ko ako nakumaata, amuna, nga dut mabaling ko ang awamet. Nga magururay, kasapay ko ma, tadumteng tumatlaing ti lalaki, kas kiniday di Diyos aluwad na nga Sir Tiago, nga nasihat ko na. Dito nga ron, ti pagkasarita, kinagya manaklaunay ti anus mo nga naging pasak at sabi ko ma, tadamat na ibatik nga andan, liliwakin pagsanmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya,
More power to your program. Ito yung aradagyaman nga pagaya mo, Maika. Thank you, Kenka Maika. Dapat unay ti amam gabot tayo postam ti dayaw mo. Tapno lang maisalakan mo ni tatang mo. Ken, may samat nga na imbag nga ama ni Sir Tiago, iti mano nga putot na pasig nga inauna. Thank you man kadagiti nagbuya. Yeah?